So, pag sinabi mo kasing combat operation, no? These are really, ito yung mga deliberate, planned combat operations against specific targets. So, nung nag-declare po si Secretary of National Defense that the combat operations are terminated, ibig sabihin, wala na tayong offensive operations. So, this allowed our troops to go back now to their respective mother units. But we still have to put in troops, no? Dahil po there's a possibility for stragglers. Kahit ano pong gera, posible na magkaroon ng mga stragglers because katulad po dun sa main battle area, napakaraming areas kung saan sila pwedeng magtago. Even in the experiences in the Middle East, dun po sa mga kanal nakita yung mga nagtago, yung mga terrorists. Yes. On the side of the LGU, we recommend actually to the military na yung combat termination and combat operation, it would necessarily mean that they will have to lay down their arms. Kasi every time po sinasabi namin, yes, there is no combat operation anymore, but the peace and order situation is not really stabilized. That's why we don't want the military force to lay down their arms in doing the mapping operation. And number two, it would have, kung wala pong sinasabi, clearing operation, mapping operation, kung hindi ito included yung pag-secure na rin ng area. Remember, the main battle area is not only where the conflict happened, it is also to be treated as a big crime scene. So papasok po dyan yung ating mga MDM to collect the mga remains and to do documentation. And they cannot possibly do that without securing this area by the military in terms of IEDs and other devices. That's why it's actually a recommendation of the NGU na to go on with the clearing operation and not necessarily put down their arms altogether. So in the presence of stragglers, does it imply na hindi pa 100% safe yung mga bumalik sa nearby? Hindi naman po. Even during di pa po na-terminate yung combat operation, tuloy-tuloy man naman po yung pre-planning natin sa pagbabalik ng mga tao. May medyo malayo na po kung meron pong mga stragglers dyan, sabi po ni Colonel Browner, kung mayroong mga stragglers, insignificant na po yung number nila to cause, alarm again, or, to keep our evacuees from returning to their residences. So it's already inconsequential the number and yung resistance na nakikita natin dyan sa main battle area. Parang Colonel Brown, kayo ba sir, isa-suggest nyo ba ulit na ma-resume yung combat operations? Hindi na. So we are not going to resume yung offensive combat operation. What we are doing right now is just clearing operation. Bakit sir? Bakit di na kailangan? Dahil yung resistance is not really that significant anymore. Pero hindi ba makaka-apekto yan sa pagbabalik? Kasi di ba may gradual na pagbabalik ng mga residents? Hindi naman. Mukhang hindi maapektuhan yung plano natin sa pagbabalik ng mga internally displaced persons. Dahil katunayan niya ngayong araw na ito, nagbalik yung mga residente ng dalawang barangay. Barangay Marawi and East Basa. Sir, kanina umaga may FA50 ba? Walang FA50 kanina umaga. May surveillance plates na continuing pa rin. Yes. Bakit sir? Yun nga po, they're helping us look for the stragglers. Okay, for the stragglers. Yes. Sir, anong plan gawin dito sa mga looted items? Ayan, si Police Superintendent Moksir naman makakasagot niyan. Well, ang ating disposition dito ay i-record natin dito mula sa maliit hanggang mapanyan. Diba, itong current, ikukuha po na, i-record natin yan. Itong bracelet at sa sinsing, ganun sa quality, i-record natin, at sa iba pang supply. No? After that, dapat mag-uusap ang government, ano ang disposition dito. No? Ibig sabihin, ang local police ng Manao City ay mag-uusap at pag-uusapan with the local government. Ano ang dapat gawin dito? Kasi hindi natin alam kanina ito. No? Halimbawa, kung may mag-claim naman, ay dapat din ay ano ang sinyalis o ano naman ang wala sa kanya. So hindi naman lahat ng pupunta dito ay sa kanya. Sa kanya ito, ano nang prueba na ito ay sa kanya. So ibig sabihin, pag-usapan ito ng
ng ating PNP as well as yung ating government. Dahil sa pagtulong sa amin ng Joint Task Force, lalo na ang ating pagposibilidad. Ano yung paano yung mga hindi mo na-claim? Saan siya ito turnover? For example, for the Jubilee and one sa National Operation. Well, yun ang ba namin, yun pang pag-uusapan ano ba yan? Bukod ba sa National Security o doon sa ating boss? So pag-uusapan po yun. Ano naman po nyo kung anong disposition, final disposition. On the subject of looting, we can't help, we recognize ang big help ng AFP sa liberating Marawin Central Civil Airport. But some of the residents, they have allegations about looting ng mga soldiers dun sa mga bahayan nila. Tapos na rin ang investigation. We understand we ongoing kayong mga investigations. Tama yun. So, marami na rin tayong natanggap na mga complaints about looting. No? Unang-una, talagang even before the start of the siege, pagpasok pala ng mga sundalo natin, we warned them already not to loot. No? Kasi yun yung isang magiging problema. In fact, nakahuli tayo ng mga ilang sundalo na nag-loot, but nakasuhan na natin ito. Nakasuhan natin ito. Meron tayong isang team na nahuli, no, na gumagawa, but nakasuhan na po sila. I don't know exactly kung ilan. One team meaning one team? No. Ang sabi nila is one officer with about 5 enlisted personnel. Army, Marine? Army po ito, yung nahuli natin at nakasuhan. So, hindi naman po namin tinatanggi na may mga ganun, but kinakasuhan natin, hindi natin tinotolerate. However, gusto po namin ipaalam sa inyo na nung pumasok po ang Army dito sa Marawi City, ay nadatnan natin na ganito na, no? Na nakabukas yung mga bahay at topsy-turvy, no? Dahil nga po, naniniwala kami na ang mga miyembro ng Mauti ISIS ay talagang ginalugat nila yung mga bahay dahil gusto nilang i-recover or kumuha ng mga baril, mga bala, mga pera at mga alahas. And this has been proven by a lot of accounts by hostages dahil pati yung mga hostages ay pinilit nilang gumawa ng gano'n. Gusto ko lang dagdagan. No? Of course, looting is condemnable. Lahat yan, all organization, kinukondemn natin ang looting. Sino man ang gumawa niyan, sinong organization, sinong grupo, talagang hindi po pwede, unacceptable po ang looting. And meron pong in place na ng mga internal regulation ng bawat organization. No? This is probably one of the things that, in order to avoid abuses within the government, and there are self-correcting measures within organizations. And I believe, Colonel Brown, sinabi niya, if there are cases of looting involving, halimbawa, the military, and they have an internal correcting measures and disciplinary measures that they have to take place. But again, kailangan natin talaga, and I think it's time, part of our recovery, because the money and these objects, to us, is just a mere accessories, no? Jewelries. But this is a product of labor. It's a product of hard-earned money. And that's why we condemn the Mauti Group. Kasi nirap na nga nila ng tao, nung chance nila na mamuhay ng mapayapa, nirap pa rin nila ang mga tao na makuhan yung mga posibleng mga kayamanan nila na minsan, these are heirlooms eh. Karamihan, I think karamihan dito heirlooms. So, kaya kinukundina natin, no? Dapat talaga ma-in place yung disciplinary measures, whoever did the lootings. No? Kailangan make sure natin that there will be a certain justice that will be given to those who have been robbed of their properties, of displaced because of this war. So meron po tayong internal correcting measures ang gobyerno para makorek kung ano man yung mga abuses na nangyari within this war. So in terms naman po dun sa mga nakikita natin na mga pictures sa social media na sa truck po ay nakasakay itong mga ganito, may mga properties naman po, personal properties ang mga sundalo natin. No? And then may mga company properties rin ng mga sundalo. For instance,
yung pong mga satellite dish. May mga nakita kasi kami mga picture, satellite dish. Nung una po, ang Philippine Army ay nag-issue ng satellite dish sa lahat ng mga kumpanya ng Philippine Army. So, these are company properties. Kaya nga po kung minsan nakikita natin may mga, yung kumpanya naman po ay bumibili rin ng kanilang mga kagamitan, mga gamit, mga, kahit nasa gera sila, may mga daladalang laptop at printers yan dahil nagsasubmit ng mga reports, no? So, sana po, wag tayo kaagad-agad humusga, no? May mga nakita rin kami ng mga motor na nakasakay sa military truck. But then again, it's normal that lahat po ng mga kumpanya may motor dahil may mga intelligence operative sila na motor ang ginagamit, no? Yung mga hindi po sa amin na motor ay na-turn over na natin, yung mga na-recover natin, at pati mga vehicles, mga tricycles, nandun po sa GMA terminal. No? So sinabihan namin mga sundalo, wag kayong mag-uwi ng hindi sa inyo. That's why before they left for their respective units, ay nagkaroon tayo ng showdown inspection. No? Yung mga officers natin, pati third-party officers, ay nag-inspect sa lahat ng mga kagamitan ng mga sundalo, personal and unit properties. Pati yung mga truck, yung mga naka-load na sa truck, in-inspect po natin yan. Nang sa gayon ay we have to make sure na talagang walang iuwi ang mga sundalo na hindi sa kanila. So katunayan po itong mga ito na sinurrender ng mga sundalo, ito po yung mga properties na hindi sa kanila, we told them to surrender it to one building dun sa main battle area. At meron pong nag-receive doon, ito mga ito. In fact, marami pa ko. Hindi lahat ito. May mga TVs pa ko dun sa building na yon. Hindi pa dinala lahat dito. Dahil pinahinto ko na kanina dahil mapupuno tayo dito. No? Ng mga gamit. So yun po. May nakausap ko kami mga professors sa MSU. Sabi nila they're planning to conduct an investigation sa mga phone shop, sa Cagayan de Oro at sa Iligan City. Ano po yung masasabi? Yes. Opo. That we are welcome. We welcome that investigation. In fact, ang isang effort natin nung una pa lang kinausap natin yung mga pawn shops, mga money transfer companies. Sabi namin, pag may mga sundalo, tignan nyo kung sino itong mga to, no? Para kung may malaking halaga na pinapadala, tignan nyo, take note. And then, kasama po sa investigation ito. Sir, these are recovered items. This probably represents just a fraction of the recovered items, sir. Opo. And you were able to neutralize all the Maute forces na nag-loot yung mga gamit. Where would be the rest of the items recovered from the Maute forces? Well, yun nga po. If you notice, ito lang yung mga pera, but we believe na maaring yung ibang Maute ay nakapagtago pa. Oo. Pero yung clearing operation po na ginagawa ng mga sundalo natin ay hindi po kasama yung paghuhukay ng mga anything, no? Hindi po tayo naghuhukay. Ang ginagawa lang po natin ay yung mga IEDs, no? IEDs na. Kaya yung masakit, no? Dahil yung mga meron, sinasabi ko nga kanina, meron naman talagang legitimate avenue para pag-usapan kung ano man yung mga nawala ng mga properties. And even, sinasabi ko, LGU, lalo dito sa Marawi, and all the agencies involved dito sa pagre-recover natin ng mga properties are willing to really cooperate with the families na yun talagang kasi ayaw naman talaga din natin na mahaluan ng controversy yung effort na ginagawa ng LGU at ng military at ng police. Kaya may perfect avenue to do that. And ang masakit dito, yung nalulut ng mga Maute kasi hindi natin alam kung paano natin kukunin sa kanila. So, yung nga sinasabi natin, if there are complaints, then I guess from the very beginning, yung oras po na ginawa po natin yung crisis committee, meron na po tayong complaint desk dyan. Andiyan na pang military. It's only a matter of really getting yung mga reklamo para ma-channel po natin sa proper authorities. Kasi sinasabi ko, may self-correcting mechanism po ang lahat ng agency na na-involve dito. So, yun po yung gusto nating ipaalam sa mga kababayan natin. Ang isa pong effort na ginawa natin during the first few weeks of the siege
kasama po natin yung LGU at yung Philippine National Police, nag-padlock tayo ng mga bahay. Yes, no? yes. Lalong-lalo na dito sa cleared area. Yung So, lansiyan. oo. So, pinadlock natin yung mga bahay nang sa gayon ay hindi maulit yung pag-loot dun sa loob. Marami rin po tayo nahuli na mga sasakyan na palabas na puno ng mga appliances. Nung hinuli natin, we found out na mga civilians ito. Civilians. Pinasa po natin sa Philippine National Police, but because wala pong complainant, napilitan silang i-release yung mga tao. Talagang ano ba ng Actually, nung D1, D2, hindi po na-cover yung D1, D2 at doon talagang marami ng mga mautik na nakakarating. At alam po natin na ang loob ng siyudad ay marami mga jewelry, no? Magiging po natin doon. So, yung sabi ni si Browner at saka si Sia, na mayroon ding nahuli ng ating kasundaluan at ito din sa Philippine National Police, lalo na sa ating station. At nandun, mayroon pa, nandoon pa. Pero halimbawa, wala naman magiging interesado, kaya talagang mapatunayan sa kanya yan, so pinapalabas natin. Pero kung halimbawa ay hindi po mapatunayan sa kanya, ay talagang nandyan po sa aming station. Pero pag nila pag pinag-uusapan yung damages, like mga reklamo ng naglulot, siyempre yung mga nasirang bahay. When you talk about those things, yung sa Lanao del Sur, ba anong stand nyo dun sa, or are you part of that effort na magpa-file ng lawsuit, class suit against the President? Well, sa ngayon, nasa right ng bawat aggrieved party nang mag-file sila o mag-complain sila. Ang LGU naman ng Lanao del Sur, part of an agency that has its own mechanism, self-regulating mechanism, sinasabi ko. If the evidence or the complaints are really that, yung evidence nila ay talagang targeting one particular person because it's really hard to have a sweeping allegation. Diba? Pinpointing to one organization. That would be unfair to to an organization. Hindi man lahat ng organization perfect. Meron man talagang mga tao dyan na talagang involved in some one way or the other sa mga alleged allegations na looting. Of course, if there are evidence, sabi ko nga, meron ng legal complaint dyan sa atin, if they are talagang allegations of looting, pinpointing to a specific person with the necessary filing of documents so that we can also assist them in making sure that the organization that they represent ay sila, i-disiplinahin sila. Kasi may internal discipline. Of course, we will help. Kaya ngayon ang gusto natin ipanawagan. In order to make sure that we can avoid generalization and sweeping allegation, kailangan we have to be specific as to sino yung na-involve. Sabi nga ni Sir Moxir, meron mga tao na nandyan. Unfortunately, the complainants are nowhere to be found. Pero yung the suit we are mentioning also, yung class suit against the President. So, the AFP and then somebody will be yung nasa forefront as Commander-in-Chief. Yeah, I think it's a group. It's a group, no, private organization. On the part of the LGU, we are part of the government, and we've been doing all these efforts with the government. No, if there are filing of suits, no, there are proper measures, no, disciplinary measures. Ombudsman, there are several other avenues, no, investigative body that they can go to, no, because the government, Lanao del Sur, government, provincial government cannot or do not have that capacity to investigate and to render decision. It has to be itong mga self-regulating bodies, ombudsman and the courts, can really investigate. But yun nga, ang sa amin is we can already assist them in trying, if complaints are extended to us or we have been furnished with a copy, then we have the legal complaint desk and we can assist them. We can assist them. Sir, yung AFP would be at the forefront ng complaint against the President of being the Commander-in-Chief. Kasi yung class suit for the destruction of Marawi, I think Suara, Bangsamoro filed it, and then the President already said inako niya na yung responsibility. Kasi it was open. Maganda po yung sinabi ni Regional Governor Mujib Hataman kahapon. No? Now is not the time for pinpointing whose fault this is. No? Dapat po, ang focus natin ngayon is on the rehabilitation of Marawi City and on the longer effect
of terrorism in the Philippines. So yun po dapat yung focus natin yun, and not on blaming, pinpointing, no? Finger pointing. Tsaka may dagdag ko na rin, no? Ang gobyerno gumagawa na po ng paraan para yung reparation, yung rebuilding ng Marawi City. So I guess if you ask me, my personal assessment is it would be premature to really hold the state accountable for the destructions. Remember, if the mountain did not attack us, none of this would have happened. None. Wala akong gera dito. Wala akong manulutan, wala akong mamamatay, wala akong tayong i-retrieve na patay dyan sa NBA kung hindi po inatake ng Maote ang Marawi City. So, kung wala pong effort ng national government na i-rebuild ang Marawi at hindi ko sila nag-allocate ng funding for that, kami po mismo ang unang-unang makikita nyo na magre-reklamo. Pero hindi po eh. The case is, from the very start up to now, ang national government, andun po yung efforts nila para tulungan yung mga na-damage na properties. And let us not divert the attention. Who is the real enemy here? The real enemy here are the terrorist groups, yung kung gusto natin makita. And if there are complaints, again, complaints of civilians who felt that they've been robbed or they've been looted, again, we have in place self-regulatory correcting measures na po pwede natin gamitin para makorek kung sino man yung gumawa nito. Not necessarily the organization or any agencies that they represent. Siguro last on my part for the siguro syempre, limang buwan din natin pinaglaban yung Marawi and masakit sa atin mga allegations nga ng looting, di ba? May plan ba kayo mag-file ng case for libel or besmirching the image of an organization against sa mga nagpapalabas sa social media ng mga posts na pinapalabas na looting yun? I believe na hindi na po i-pursue ng military itong ganito. We are focused on our task. Ang nabanggit po ng ating Pangulo is that we have to move on with the rehabilitation of Marawi City. But aside from that, ang ating commander ng Western Mindanao Command ay sabi po niya, magfo-focus naman po tayo ngayon dun sa mga ibang lugar dito sa Western Mindanao. Particularly, dito po sa Central Mindanao, Basilan, and Ulo. In addition to, talagang ang ating forces, the local government and the PNP ay tulong-tulong po na talagang priority natin ay pabalikin po yung mga kriminalya. Una po doon ay nakita po natin ang barangay Basak Malotot ay more or less individual ang nakabalik. As well as ngayon naman ay nakabalik man ang East Basak as well as yung Marawang Poblasyon. So bukas naman, ganun din. So tuloy-tuloy po yun ang ating nagpo-focus at papaano manumbalik ang sinatawag na security dito sa ating nakitirang ibawa yung with barangays. Sir, pawang lang. Okay. Thank you. Thank you. Mga pera. Para lang sa bawat. Para lang